Okay, good news naman to mga kapatid para sa lahat yung program debt ng Pilipinas na dapat bayaran ngayong taon halos bayad na daw mga tol, no? So, baka na, -na kayo, ah. bayad na ba ang utang ng Pilipinas, mga tol? Ang utang ng Pilipinas nasa uh, almost uh, mahigit kumulang 14 trilyon pesos, mga tol. So, hindi pa yun yung bayad sa kabuuan. May ipinoprogram debt kasi ang Pilipinas na dapat ito ang mabayaran natin ngayong taon na to. Tapos ito naman yung dapat nating bayaran sa next year. So yung nakaprogram na dapat bayaran sa taong to is almost bayad na daw mga kapatid. So yan ang ating panonoorin ngayon mga kapatid para mabigyan linaw natin. Kasi may mga kumakalat na balita na ano eh. Uh, uh, bayad na daw ang utang ng Pilipinas. No, hindi pa naman. Halos nabayaran na po ng gobyerno ang utang na dapat bayaran ng bansa ngayong taon. Ayon sa Bureau of Treasury, 1.55 trillion pesos ang program debt. 95% na ang settled sa halagang 'yan simula nitong January hanggang October. Ibig sabihin 1.48 wow. trillion pesos na ang nabayaran ng Pilipinas. Sayan so, na, ito mga tol para mas malinaw. Na may nakita tayo sa TikTok, di ba? May nakita tayo sa ibang mga social media account na PBBM lang ang nakagawa niyan. Well, talagang uh, magaling mga kapatid ang PBBM naman and in fairness naman sa kanya. Pero do sa mga nagsasabing bayad na utang ng Pilipinas hindi pa, mga tol kasi ang nakaprogram lang ngayon 2023 ay 1.55 trillion ang kailangan bayaran. Ang ang total ng utang natin mga tol nasa 13 o 14 million. Panoorin muna natin 'to nang buo. As of October, halos 14.5 trillion pesos hmm. ang national debt. Na Ayan oh. Uh, halos uh, 14.5 trillion balik natin as of October halos 14.5 trillion pesos ang national debt ng bansa. Ayan 14.5 trillion mga kapatid o halos 14.5 trillion ang national debt ng bansa. Ang nakaprogram lang ngayon 2023 ay 1.55 trillion So napakalayo pa niyan para sa kabuuang utang ng Pilipinas. Pero ngayon, ang program debt na 1.55 ay 95% na ang settled mga kapatid. na no, 1.48 trillion na ang nababayaran. So iba naman yung nakalaan o nakaprogram na debt sa 2024. Yan, para mas malinaw lang sa atin lahat. Pero good news pa rin yan. sa Pilipinas mga tol at least di ba nababawasan natin yung pagkakautang natin sa ano sa ibang bansa o sa uh, bangko ng ibang bansa mga tol. So yan ang isa sa mga good news na pwede pwede mapapaganda ng araw natin pero dapat yung pagintindi natin ha baka kasi ano eh masyado kayong ma-excite eh. right. Sa ibang balita naman mga kapatid, yan. Sa ibang balita naman, CPP hindi na kayang maglunsad daw ng malalaking pag-atake. Sabing gano'n ng AFP, mahina na daw kaya pala todo ang push nila mga tol sa Pistok, no? Mga tol. Mga taguan daw sa komunidad ay natunaw na, sabi ng AFP. Yan ang ating panonoorin din. So niyo ako mula sa UNTV. Yung kanina PTV yun, eto UNTV. Panoorin natin. Patuloy na humihina ang persa ng Communist Party of the Philippines. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, wala nang solidong liderato ang grupo. Kaya wala na rin silang kakayahan na maglunsad ng mga pag-atake. Kaya para sa kanila wala nang saisay ang pagdedeklara ng CPP ng uh, unilateral ceasefire. Okay, yung 25 kasi parang nag-declare sila ng unilateral ceasefire Ibig sabihin hindi sila maglulunsad ng kahit anong uh, uh, opensiba o aksyon kontra militar, pero hindi naman yung tinugunan o tinumbasan ng militar. Tuloy pa rin ang kanilang uh, ano, tuloy pa rin ang kanilang mga misyon at aalerto uh, pa rin sila 24/7. So sabi ng AFP natin mahina na magde-declare pa kayo ng, ng uh, unilateral ceasefire eh. wala na rin naman kayong uh, ano lakas di ba so kahit mag-declare kayo o hindi wala na ring bilang yan eh parang gano'n yung sinasabi ng militar natin kaya eto maugong ng usap-usapan ngayon yung uh, sigaw ng ilan sa mga congressmen natin congressman kung sa kongres sa kamara o uh, sinusuportahan pa ni ano sinusuportahan pa ni speaker na yung PISTOK nga, mga kapatid. Nabasa ko yung inyong mga komento, no? Ayaw nyo na rin. Kasi kung kailan mahina na, mga tol, saka sila sisigaw ng PISTOK. At sinabi rin naman, no, mga dating uh, member at uh, nagbagong buhay at balik gobyerno na, na ginagamit lang daw nila ang PISTOK. Ito hindi galing sa atin to, mga tol. Ha? Galing to sa mismong mga pahayag nila. Ginagamit lang daw nila ang PISTOK bilang shield kasi ito mga sundalo mga tol kapag may peace talk, may tigil putukan at umatake sila, gumanti sila ng putok. Makakasuhan pa sila ng ani ng uh, human rights violation mga tol. Makakasuhan pa sila ng ganun. 'Di ba? Sabi ng ganun na ibang mga nag-comment mga tol na na sundalo din siguro sila, no. Makakasuhan pa sila ng human rights violation mga tol. So Wala silang magawa. So etong uh, CPP, etong rebelde mga tol, since nga may peace talk, 'Yun yung uh, panahon nila para magpagaling ng sugat, para magparami ulit, para mag-recruit, uh, para magpalakas, para mag-ipon ulit ng napakaraming armas. 'Yun kasi yung ano nila, eh, kumbaga parang uh, uh, pagpapalakas nilang uh, panahon. At kapag malakas na ulit sila, alam nyo na yung susunod na mga mangyayari, mga tol, aatake na naman, magbo na naman, mga tol, di ba? 'Yun ang patuloy na nagaganap at paulit-ulit na lang nasawang-sawa na siguro yung mga sundalo diyan sa ganyang mga eksena. No, kaya yung mga sundalo ayaw na rin nila eh. Sa totoo lang eh, di ba? Kasi halos ibuwis nila buhay nila para masukol yung mga kalaban. Tapos kung kailan matatalo na nila, bigla sisigaw ang gobyerno. Pistok! Di ba? Parang ang tingin nila na yan. Nagkakalokohan na lang tayo dyan eh. Kayo kaya lumaban dito para malaman nyo kung kailan man nanalo na kayo, bigla namin kayo nga aawaten, 'di ba parang lokohan 'yon mga tol. Kaya ang panawagan ng mga Pilipino, ng mga mamamayan, syempre ng mga sundalo na rin. Sana sa presidente natin, 'wag niyang sangayunan 'no yung uh, panawagan pistok na 'yan. Kahit na pinsan niya pa iis speaker, 'wag niya sanang sangayunan ayunan mga tol. So tuloy natin 'to. big sabihin kulang sila sa personality, kulang na rin sila sa mga kagamitan. Mm -hmm. And they are no longer able to uh, perform their mission which oh. is to recruit new members and generate resources. Oh, hindi na rin daw nila magawa 'yon to generate uh, resources at saka yung uh, mag-recruit ng bagong member. No? Basta tuloy-tuloy lang yung ofensiva ng militar, di ba? Pero kung uh, papayagan nga ng presidente natin, BBBM, karon ng peace talk, walang magagawa mga militar natin. Siyempre, stand up, stand by lang kayo diyan. Hayaan muna natin lumakas ang kalaban para may thrill. Ganun ba 'yon? Siyempre hindi, 'di ba? So sana wag, no. Wala na rin po silang mass base. Ibig oh, sabihin, na po na po yung mga Ako. pinagtataguan nilang mga communities. And mm -hmm. at same time, yung mga mass organization na inorganisa po nila, tunaw na rin po. So wala tunaw. na rin po silang natatanggap na suporta. Wala na rin natatanggap na suporta, mga tol. Kaya Diba, Mas, masyadong maugong ngayon. Binabakbakan nila si VP Sara mga tol. Hindi tayo pro VP Sara at hindi rin naman tayo anti VP Sara. Good gusto natin siya at sa ibang mga aspeto, ibang mga bagay, ayaw natin siya sa ibang mga bagay, ibang mga aspeto kasi nobody's perfect naman eh, sabing ganun. So okay lang. Pero ito sinusulong nga ayaw ni VP Sara mga tol na magkaroon pa ng pistok. And alam ko naman majority sa inyo mga tol dahil nababasa ko yung inyong mga komento. 'di diba? Katulad nung reaction video natin kahapon. Marami sa inyo nag-comment. Ayaw namin pisto, pisto, pisto ko di na sugurin na 'yan, tapusin na 'yan laban, matagal ng problema 'yan. Which is totoo naman mga tol, na matagal na talagang problema 'yan ng gobyerno. At alam din 'yan ng marami nating mga kababayan, 'no? So, kayo tatanungin, pisto oh, hindi pistok, sabi ng AFP, mahina na daw NPA, mahina na daw ang CPP. Kayang-kaya na nilang tapusin yan, kayang-kaya na nilang uh, tuluyang tapusin pa yung laban na yan. Huwag na lang sana bigla-bigla may sisigaw ng uh, tigil. Dahil talagang uh, parang pinigyan nyo ulit ng lakas yung kalaban ninyo. No? So sa ibang mga balita, mga tol, naglalabanan sa pagiging senador. Eto mga tol, hindi, hindi pa to actual. Ano lang to? Survey lang naman to ng mga kababayan natin. At uh, parang si ex-president Duterte nangunguna daw sa Senate Bets sa 2025 election. Wala pa naman natang sinasabing tatakbo sila bilang Senado, no? Pero eto, ano lang to, survey lang naman sa mga Pilipino kung magkakaroon daw ng election ngayon, mananalo ba sa pagiging senator si dating President Duterte, mga tol? Tignan natin sa si Erwin Tulfo, no? Panoorin natin 'tong balita. Nanguna si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa listahan ng 45 personalidad na pipiliin ng ilang individual para maging senador kung ngayon isasagawa ang 2025 midterm elections. Batay ito sa isinagawang end-of-year survey ng Publicus Asia Incorporated sa 1,500 respondents mula November 29 hanggang December 4, 2023. Dito mo masasabi na mahusay naman talaga ang pamamalakad no ni PRRD nung kapanahunan niya bilang isang presidente. Kasi tingnan mo magpahanggang ngayon mga tol, ang taas pa rin ang trust rating niya, 'di ba? Kasi magaling naman talaga si uh, President Duterte mga tol. No doubt dyan, Nagaling siya sa pamumuno sa bansa. 48% ang nakuha ng dating punong ehekutibo mm -hmm. sa voting predisposition at may 59% na trust rating mga Pumangalawa naman si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo. At pangatlo ang internist at cardiologist na si Doc Willie Ong. Mm -hmm. Pasok din sa top 10 ang mga re-electionist na sina Senators Christopher Bongo, Amy Marcos at Ronald Bato de la Rosa. Pero usually naman mga tol, no yung mga survey, hindi rin naman yan ang nangyayari sa actual. At saka yung mga sinasurvey dito mga tol, ito lang yung mga mauugong na pangalan na gusto rin naman at pinupush ng taong bayan. Ginagawa nila itong survey na to. Halimbawa, merong isa silang gustong kandidato at yung kandidato na yon uh, hindi pa sure, nagdadalawang isip o kaya walang balak tumakbo. Na magsasagawa sila ng survey na to para ipakita doon sa bet nila, o oh, tignan mo, gustong gusto ka ng tao, takbo ka na, sige na. No? Ang daming susuporta sa'yo, mananalo ka sa susunod na eleksyon. So dahil yung politikong yon o yung taong yun, nakikita niya yung mga survey na yun, yun na nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob at yun na nagbibigay sa kanya ng gana. O teka, tinatawag ako na ng bayan na tinatawag ako ng taong bayan, sige, tatakbo ko, di ba? Pero eto mga tola, survey pa lang to, hindi pa sila nag, <laughs> hindi pa sila nagsasabing tatakbo sila o hindi pa sila nagsasabing ano, uh, kakandidato sila sa 2025 election bilang senator. Na uh, ano na yun, next next year na yun. Gayun din si Senador Tito Soto, former Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, dating Senador Panfilo Lacson, at dating Vice President Maria Leonor Leni Robredo. Oh, di ba? Samantala, sa ilang kababayan na tinanong ng UNTV News, masyado paan nilang maaga upang pagtuunan ng pansin ang mga nais nilang iboto sa pagkasenador sa 2025. Tama, no? Masyado pang maaga mga kapatid kasi totoo naman napakaraming problema ng bansa natin ngayon. Usaping uh, internal at external. Problema sa West Philippine Sea, problema sa Kongreso, problema sa mga bilihi na patuloy ang pagtaas mga tol. Napakarami pa. Ngayon kung pagtutuunan ng pansin ng mga tao o sino agad yung iboboto nila 2025, uy, papasok pa lang ang 2024. Di ba? Masyado maaga yan. Pero yung iba kasi, ngayon pa lang eh, talagang ginagamit na nila yung pagkakataon para mamuliti ka, para magpalapad ng papel, para pag sa susunod na eleksyon, alam nyo na, nakalatag na yung pangalan nila, di ba? So ikaw bilang isang Pilipino mga tol, ano masasabi mo dito sa video na panood natin at dito sa mga balitang eh, tinampok ngayon sa yon TV at sa PTV, no? Comment ka na lang sa baba, alright? Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobal D. Peace out.